Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Mama. Happy Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Again! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Mama. Paano ni? Paano ni? I don't know how. Mablaw si Mama. Baka nakalap. Yan. Mama, ma-wish po. Oh, wish ma. Ito pang sarap ma. Yay! Picture si Mama dito. Wow. From Del Rosario. Raw materials from Del Rosario. Hello, good morning. Merry Christmas. Ayan, hindi na kami nakapag-open ng gift kagabi. Ayan, magbubukas na si Elise ng gift. Siya lang ang nag-iisang apo ko na nandito. Yung dalawa nasa Australia. Ayan, ready ka na mag-open ng gift mo? O, sige. Ito na muna. Yung sa akin na muna. Ay, nasaan na? Nawala ata. Nawala ata. O, ito, isang, Ay, hindi ata gusto. Hindi mo gusto yan. Sige na, buksan mo nga. Akinan ang kuyan mo. Yan dapat ang sinuot mo kagabi. Sa New Year mo na lang isuot. Oh, yung blouse, patingin ng blouse, yung pang itaas. Yan. Tapos, ito pa. Oh, Tito B-Boy. Ano ba? Ayan o. Ayan, buksan mo. Ibigay mo yung tapon mo. Ay, sus. Parang excited sa gift ni Tito B-Boy. Ay! Huwag mo itapon kung saan-saan ang basura, ha? Ano yan? Ano yan? Oh! Buksan mo! Tingnan mo sa loob! Baka napula sa iya. Ito. Ayan, oh.
Wow, ang yaman-yaman ni Tito Biboy ah. Oh, love mo. Eh. Suot mo, suot mo. Wow, i-school na bukas to ah. Ay, may school na ho. Nagagawin din na.